mukbang because it's Mother's Day and also Happy Mother's Day! Rachel birthday! Happy Mother's Day, love! Say Happy Mother's Day, Auntie, Yayay, and Mama! Happy birthday! Happy birthday, ate! Happy birthday, ate! Yeah. So guys, it's my daughter's birthday. How old are you, ate? 15. So, she's 15 years old. So, what is your gift to ate? Lipstick. So, my son is, bibigyan mo siya ng are you gonna give lipstick to ate? Yeah. Yes. So, lipstick! And guys, may tayo, may challenge tayo sa dalawa. Ang ma-winner niya. Wala pong ang challenge natin for ate, may words na gagawin kami, kailangan niyang i-Bicol. So, ang kailangan niya magsalita ng okay lang. Bicol or Tagalog. Sige na, may Bicol or Tagalog. Gusto niya kasi alam niya yung Tagalog. Tagalog? Oo. So, from English to Tagalog. Tapos si Mama, kasi Mother's Day, so silang dalawa ang challenge. So, kay Mama, kailangan niyang Englishin from Bicol or from Tagalog. So, kailangan... Yeah. So, are you gonna join to that challenge? Okay. Do you know how to speak Bicol? Amo. Dinosaur! Dinosaur. Oh, guys. Say amo. Ang ating let My money. may money. May money daw kasi sa kanya to, guys. Kaya lang hiniram ko muna. So, pag tama yung kay ate, $20 yan, guys, ang premyo. $20 ang premyo natin. Yeah. And also, kay Mama, kung tama ang English niya, may $20 din siya. So, before we start our kainan, guys, mayroon akong something for my mom and for ate kasi birthday niya. So, I don't know kung tama yung sinulatan ko, pero baka nabaliktad. Kasi, yeah, ate is not here yet. Yeah. So, happy birthday, ate. Happy birthday, ate! And you have gift as well here. Wow! So, guys, ang dami niya. So, I want you to stay there and show them that what is your gift. Oh, guys, tingnan mo yung gift niya. Gift namin. I-show mo, ate. Oh, wow! Ang Do you like, ate? Yeah. Oh, show it to the camera, ate. Yeah. And also, they have another one. You have to show it as well. What? Another And one? Adidas. Yeah. And also in the ito nasa envelope siya, meron pa siya. So si ate muna, tapos after that si Mama for Mother's Day. Tingin ate, doon ka ate. What's Pera, that, ate? pera, syempre pera. So meron din si Mama. Doon ka rin, Ma, kung magkano yan. Dito na lang ako. Oo, makikita sige Dito na. naman, nakaharap naman. Ayan, meron din. Oh, ayan. I think 100 Sana. may ano ka lang, may $200 Dalawa ka na na. siya, 100. Hindi. Oh, 50. So, naubos yun na naman yung pera sa bangko. Kaya, ano na naman ako ngayon? Ano ba yun? Thank you. Pulubi na ako ngayon. Kasi sila na yung mayaman. So, ako pulubi. Kasi You have $100, ate. Mag-shopping na rin. Mag-shopping. Kaya kainan na, guys. Kasi nagutom na ako from
nag-LS ako kanina. So, kainan time! Kainan tayo. At meron kami, guys, so look at that. It's, oh my God. Seafood. Ay, nalaglag. Oh. Ayan, tapos may mga prutas kami. May yima cake. Look at the yima cake, guys. Rush cake. Oh, so, ayan, lapang na lapang. Kainan time.
my daughter and my mom. Nandito yung sagot niya, kaya kailangan every sentence tama. Ang premium niya guys, $20. So which is mga nasa 800 peso din yan. No? Oh, more than that, I guess. So ito rin, tatagalogin ni ate. Bicol sana kasi hindi siya marunong mag-Bicol. Kaya lang, ayaw niya kasi hindi siya marunong mag-Bicol. Marunong siya Tagalog. So, sige na, Tagalog na lang. So, itong words na to, I know that anger is hard to resist. So, kailangan niya i-Tagalog every word na nandito. So, kailangan ko na yung sentence ng Tagalog is tama. So, start now. You have, 10 seconds. No, more than that. You have 1 minute. Oh, start mo yung, asan na yung 5 minutes. 5 minutes now. Oh, 5 minutes. 5 minutes, guys. Sabi ni James. So, magta-time tayo. Magkano price? Kay ate muna. So, $20 guys, ang price? $20 ang Oh, $20 ma. Guys. May ano ka na, may Oh, may $170 $50 na. na binigay ko. May $70 siya for today. Kaya ano lang. Oh, ate, ikaw, ano na Tagalog niyan? Alam ko. Oh, anong Tagalog niyan? Ano yung Maricel? Anong word? Anong sentence yan? Ano siya? I know that anger is hard to resist. Alam ko. Okay. Alam mo? Alam mo? Hirap. Yan yung noon. Oh, okay. Alam mo, ano? Mahirap. Oh. Oh. Ano? Ah! Alam mong mahirap? Oh, ano? Alam mo? Oh. Ah! Gawa ka $20 yan. Alam mong mahirap ano? Alam kong mahirap ang ano? I want chocolate egg. Chocolate egg. Ay, ano nga Maricel ang word? I know that anger is hard to Alam resist. ko. Mahirap ang Come on, you have only 2 words na lang ang hindi mo naaanohan. magalit. Alam ko, mahirap. I-resist. Resist. Ano yung resist? Resist. Resist ka. Guys, ano daw sabi niya? Alam kong mahirap, resist. Resist ang labanan. Oh, yun yung Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Oh, ulit! Nasabi ko. Ulit. Oh. Okay, sabay na lang kayo. Oh, ate, Tagalogin mo to. My side. Englishin, oh. Madali na yan. Okay, 3, 2, 1. Okay, go. Ang totoong I want. kaibigan I want to put I don't want it. ay mahirap hanapin. Baliktad. Kailangan ko ng proper, sentence. Oh, ito. Kaya ko na. Mahirap hanapin. Oy! Mahirap hanapin ang totoong Wait kaibigan. Pwede din. Pwede na din. Hindi dapat exact doon sa Like, like. Ano? Ikaw naman. Kaya mo na. Kaya ko naman. Oh, Nalay na si mama. pwede na rin yun. Try mo pa. Wala ka ate, sa patry. Sige, sabihin mo na. Okay na yun. Sige, go. Ano pa ate? Ano yun? Marisol, a true friend. At, ba't patingin ate? A true friend
Tagalog nun. Oh, Tagalog, ate, go! Mahirap. Go, ate! Mahirap hanapin. Pwede na din. Ang Ang? Sinabi mo naman kanina. Oh, pwede na din. Pwede na. Ito, Kasha. Mahirap makahanap ng isang tunay na kaibigan. Pero pwede na rin yun, ate. Oo, same. Eh! Sinaray na nga. Sinaray na. Ikaw ma! Ikaw ma! Oh guys, yung challenge namin na ano nila. Yung una, hindi. Hindi nila kaya. Kaya ni ate. Kaya lang nasabi ko yung ano, yung recess na labanan na ano ko. Ay nako. So guys, mag-happy birthday na tayo. Kumain na kayo ng ano, kandila noon. Ay, ano nga, ano? Sindihan natin. Yung puspuro nyo. Andun ako sa taas. Yung yema cake. Okay. Yema cake. Sinabi. Ang tinago mo na, wow! May $20 sila. Oh, may $20 $20. guys. May $20 sila, guys. Oh, $20 ano, prize nito. Si Mama sa challenge namin. So, pulubi ako today kasi nabos nila yung pera ko. Agama natin. Happy birthday. James! James! Say happy birthday! Kuya, sing happy. Ayo. Sing happy birthday, James. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, ate! Happy birthday, ate! Say happy birthday, ate. Oh, blow na, ate. Blow. Blow the candle. Blow the candle. 15 years old na si 10 years old na si ate. So, sino gusto ng yema? Alright, si yema cake. Kami lang kumakain. So anyway guys, thank you for watching and see you again with our next vlog. Huh? Guys, like and subscribe. Bye! Say bye. Say bye, ate. Bye! Happy birthday again, ate!